morning kabalen. So for today's video guys, mag-start tayo dito sa Market Mall. Pupunta tayo sa Suba Blessed Farm. So tara, samahan nyo ako guys. Babiyahin natin itong Magalang Road. So ito yung magiging way natin papunta sa Suba Blessed Farm. Guys, may staycation kami, kasama ko si J4 Spin. So later makikita kami sa Gintong Pakpak. So may tayo si Gintong Pakpak para i-cover ang kanilang area. Mamayang 2 PM pa lang kami mag-check in, pero nag-decide ako na yun nga, madig papasyalan yung mga tourist spot sa may Arayat, Pampanga. Pagkatapos natin bale sa Suba Blessed Farm, try natin dumaan din sa Upang Sunflower Park, then din sa Arayat, Pampanga. And then bukas tatry kong pumunta sa Gustado Dam. Medyo lang mali, nakalimutan ko yung name, pero last year guys na-vlog na natin kasi yung Bale Bato saka yung isang dam sa may Arayat, kaso yung ngayon hindi pa natin pinedit. So update ko kayo later guys kapag malapit na tayo doon. Eto na nga Bale, nandito na tayo sa bayan ng Magalang, Malahos Popo. Yung pinaka Suba Blessed Farm pala kabalen, boundary siya ng Barangay Gatchawin at ng San Juan Banyo sa may Arayat, Pampanga. So nag-Google Map lang tayo para mapuntahan itong Suba Blessed Farm. Actually hindi naman siya ganun kahirap puntahan. Check muna natin guys itong Google Map natin para sigurado tayo. So yan, hindi ko tayo pakano dito. So kung gusto nyo mapuntahan yung Suba Blessed Farm, ako nga nag-start ako dito sa Market Mall. So wala man isang oras mapupuntahan na natin itong Suba Blessed Farm. Siguro nasa 40 to 50 minutes lang nandun na tayo. And then sa mga taga San Fernando, Mexico, I don't know yan kung may daan pa papunta dito sa Suba Blessed Farm. Ang gagawin mo lang naman yun, i-Google Map mo. Madali lang naman siyang puntahan. So may guide na kayo. So I think guys, andito na tayo mismo sa poblasyon or bayan ng sentro ng bayan ng Magalang, Pampanga. Yung kabalen, tignan nyo naman kung gaano kaganda yung Mount Arayat. So ang sarap talagang mag-cabin kung magaganda yung view na makikita mo. So excited ko lang matignan o makita ng mas malapitan itong si Mount Arayat. Napakaganda, sana someday makakit tayo dyan. Eto na kabalen, nandito na tayo sa may Arayat Road. Ang pagkakatanda ko pag mula dito malapit na lang yung Barangay Gatchawin. So mga ilang minuto na lang mararating na natin yung Suba Blessed Farm. So ito na nga kabalen, nandito na tayo sa Barangay Gatchawin. So kung makikita nyo, ito yung isang landmark, Gatchawin High School. Ito siya guys. Much better siguro kung gusto nyo mapabilis na mapunta dito sa Suba Blessed Farm. Ito nga, pwede nyo i-Google Map din yung Gatchawin High School. So magmula dito guys, nasa 8 minutes na lang yung layo ng Suba Blessed Farm. Uy, ito may madadaanan kayong isang tulay, and then liliko tayo pakaliwa dito sa Vietnam Trail. So tawag dito Vietnam Trail guys. Nakita ko lang dun sa sa may Google Map. Just wow. So ayan,
kitang-kita mo na at tanaw na yung Mount Arayat. So napakalamig ng klima nila dito kasi halos sa kabundukan yung nakapalibot dito mismo sa bayan ng Arayat. Maraming mga puno. Wow guys, ang sarap pag nakakakita ng ganito, nakakatanggal ng pagod, nakakawala ng stress. Tapos parang ang sarap yung ba ang tawag dito, ang sarap manirahan sa mga ganitong lugar talaga. Mount Arayat. Eto na kabalen, malapit na tayo sa Asuba Blessed Farm. Kung makikita nyo guys yan, napakaganda ng Mount Arayat. Woo! Ang sarap tumira sa mga ganitong lugar. I think pasyalan din to. Ayan, may mga puso-puso. Ang sarap sumingot ng sariwang hangin. Nice. So eto guys, may trail dito sa mga bikers dyan. Eto siya guys, may mga rampa ng bike guys. So calling all bikers dyan dito sa Pampanga or sa Tarlac guys. Malapit dito sa Asuba Blessed Farm, pwede kayo doon. Eto na nga kabalen, itong welcome San Juan Banyo. So yung dinaanan natin kanina is yung barangay Gatchawin. Oops, tignan nyo guys yung mga bibi. Wow, alas ganito may mga irrigation na tayong makikita dito sa bayan ng Arayat. Kasi yung alam ko, yung irrigation na yan is nanggagaling sa Hongdado Dam. Yun, naalala ko na, Hongdado Dam pala yung name. So ito na pala yung Asuba Blessed Farm. Wow guys, ang ganda. So kakanan na tayo dito papunta sa Asuba Blessed Farm. Oh my god, alam mo yung kahit malayo yung biniyay mo, talaga namang worth it yung pupuntahan mo. Gutom na ako. Sana po meron silang yun nga, pagkain na in-offer dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa kanila, kung lawa ba or last dan, o later alamin natin. Pero pwede kayong mamingwit ng mga isda. Napakaraming tao. Maga-maga, syempre Sunday, syempre maraming tao. Welcome sa Asuba Blessed Farm. Park muna tayo guys. Good morning po ma'am. Magkano yung pinaka-entrance nyo po? Sir, yung entrance po natin 20 pesos. And then yan, kung makikita nyo kabalen, bone thread, 200 pesos. Yun lang po yung pwedeng activities na pwedeng gawin dito. Pwede po tayo mag-fishing. Fishing Po. Ano, may fishing po kayo dyan? Kung meron po kayong dala, pwede po yun. Pero pag po wala, pwede po kayo mag-rent. Magkano po pag mag-rent tayo? Rent po, 50 pesos po. Tapos, 50 pesos. may entrance po yung fishing natin 100. So 150 pesos. Opo. Tapos kung wala po kayong pa-and bait po o kay bulati, pwede pong bumili dito 50 or 100. Kasi po dito po sa farm, wala pong bulate. Ngayon po yung mga bata, sir, kinukuha pa po sa Gatchawin, sa isang baryo po. Dito sa barangay Gatchawin. Dadala nila po kayo, sa kanila po. Okay po. Tapos kapag may nakuha ka ng isda ma'am? 100 po sir per kilo. So total is nasa 200 pesos. Okay Pero po. kung ano po, pwede naman po kayo magdala ng paen at saka pamingwit para po entrance na lang po sa fishing yung babayan. So kung mag-picture ka lang, maglilibot ka lang dito is 20 pesos. Opo, sir. Yun. Later kabalen tatry natin yung fishing. Try natin sumakay sa nilang bangka. Pag may nahuli akong mga isda, kung gusto ko silang paluto, pwede yun. Pwede naman po sir. So may additional po ba yun? Ayan po yung tilapia natin. Pag po nakaluto na, 180 po. Pwede ya pong inihaw, pwede ya pong karito, pwede ya pong siliga. Yun. So fresh, at least fresh na fresh yung huli mong isda. Ano ito ma'am? Plus dan siya, lawa siya o ano? Palasdan naman po yan. Plus dan. So ano lang, tilapia lang yung makukuha mo. So eto kabalen, nandito na tayo nga sa Asuba Blessed Farm. Siyempre pwedeng mag-order ng mga pagkain. Meron sila long silog, top silog, yan mga sisig. And then sabi nga kanina yan, yung tilapia 1 kilo 180 pesos. Kapag luto na, iniyaw, pinrito,
or sinigang. Order tayo ng ano, tapsilog. Please check it on the map. Nano babo kamalenya, ako Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, andito tayo sa Suba Blessed Farm dito sa boundary ng Barangay Gatchawin at ng San Juan Banyo dito sa Arayat, Pampanga. So kung mapapansin nyo guys, ayan, Nano babo kabalen. So suot natin yung t-shirts ng Wearing Pampanga. Kung gusto nyo mag-order ng mga t-shirt nila guys or mga ibang merch nila, so punta lang kayo sa kanilang Facebook page, Wearing Pampanga. Doon makikita nyo guys yung mga binebenta nilang merch. Shoutout pala kay Sir Mark Kunana and then kay Sir Louis Season, syempre sa t-shirt ko. Yun, napakaganda guys ng pinaka-place ng Suba Blessed Farm. And then syempre marami kayong pwedeng gawin dito sa kanilang place. Yun, pwedeng sumakay ng bangka and then mag-fishing. Tapos yan, sa mga lahat ng bikers, pwede dito sa Suba Blessed Farm. Kanina, ayan, nagpalipad na tayo ng drone. Then kung makikita nyo dito guys, ayan siya. So may tulay. And then sa part na yon, doon na kayo pwede mag-order ng mga food. So may cottage dito, may mga ibang cottage din. And then sa kabilang area naman, ayun din, may mga cottages din doon. And then pwede rin kayo magbangka doon sa kabilang area. So ito banggit sa akin is mga plasdan. Maraming tilapia sa ilalim and then minsan daw nagkakaroon ng yun, pwede ka makahuli ng bulig. And kagandahan niya kabalen ito nga. Syempre yung pinaka highlights dito, yung pinaka view ng Mount Arayat. Wow. Ang sarap guys, ang sarap mag-relax and then syempre nakakatanggal ng stress kapag ganito yung nakikita mong view na pinupuntahan mo. So yun, asahan nyo kabalen na marami tayong pupunta mga tourist spots dito sa Pampanga. So later nga pupunta tayo sa Gintong Pakpak and try natin dumaan mamaya sa Kupang Sunflower. Dito yan din sa Arayat, Pampanga. And then kung makadadaanan natin yung Congdado Dam, much better kung may oras pa tayo. So gusto ko rin magpalipad doon, may vlog ako doon na hindi ko pa na-edit. So abangan nyo guys yung vlog ko sa may Congdado Dam. And then yun nga, masarap kasi talaga doon may video tayo ng may drone shots tayo mismo sa Congdado Dam para may ipakita ko sa inyo guys kung ano ba talaga yung aerial shot na makikita nyo sa Congdado Dam. Kanina nagpalipad nga ako, napakaganda guys nung pinaka view ng Mount Arayat. And then hanggang doon sa pinakalikod ng Suba Blessed Farm makikita mo itong pinaka area. Superb guys, napakaganda. Bali, ikot muna tayo dito sa Suba Blessed Farm. So puntahan natin yung ibang area doon sa may kabilang side
may mga cottages doon. And then papakita ko muna pala itong pinaka kabilang side na pwede rin kayong mag-boat dito sa Subable Asset Farm. So ito siya, pagkaalis nyo doon sa pinakaharapan guys, ito na yung isang area. Ayan. So 200 pesos pwede na kayong sumakay sa mga boat nila. Wow, napakaganda ng view guys. Later tatry natin sumakay dyan sa mismong boat nila. So ito guys, no, punta na tayo dito sa kabilang area. So ito, may cottage dito, number 6, for rent. Ayan siya. So dito sa part na to, pwede kayong mag picture taking. Wow, ayan. Ayan ang Gintong Pakpak. So later guys, pupunta tayo sa Gintong Pakpak. And then yan kabilaan guys, tubig yung makikita nyo. So may mga ibang cottage ding meron dito, ayan. And then guys, ito may duyan kung saan pwedeng sumakay. So may mga kasama kayong bata dito, sigurado na mga mag-e-enjoy kayo guys. Ayan. So hanggang sa dulo, yan, may mga tables and chairs, tapos sa mga puno. Napakalilim ng pinaka area. Wow. So mag-take muna tayo ng photos. May isang area dito na pwede kayong umakyat. So para siyang tree house or tree view deck para makita nyo yung view dito sa Subable Asset Farm. So try natin umakyat guys sa pinakataas. Let's G. Tara. Medyo matirik lang yung pag-akyat guys. So daan-daan kayo kapag akyat kayo dito. Wow. So eto na yung pinaka view sa pinakataas ng pinaka tree view deck nila dito sa Subable Asset Farm. Nice. Sa kabilang area no kabalen, makikita mo nga isang view ng plastan nila. Yan guys, ang daming taong papunta ngayon dito kasi Sunday nga. Sigurado blockbuster. And then sa kabilang area naman, ito yung makikita nyo. Wow guys, napaka presko ng pinaka place. Ang sarap, worth it yung pagpunta natin dito. Nandito tayo sa isa sa mga attraction dito sa Subable Asset Farm. So ayan guys, yung 360 view. Nandito tayo sa bangka na kung saan pwede kayo magpa-picture. And then syempre ayan, akala ko mamaya pa lang tayo sa Gintong Pakpak, pero andito na rin pala yung Gintong Pakpak. Ito kabalan yung mga pwedeng gawin dito sa Subable Asset Farm. So ayan, relaxing, camping, boating, fishing, photoshoot, biking. Yan guys, napakaganda talaga ng pinaka place dito sa Subable Asset Farm. So sakay na tayo ng bangka. Kasama natin si Pau Pau at Mochi. Sila yung taga-sagwan natin ngayong araw. Napaka galing nila magsagwan guys. So pinasama tayo ng mama nila para makapagpalipad tayo ng drone. So ito na yung pinaka drone natin. Later is papalipad rin natin. Napakaganda naman talaga dito sa Subable Asset Farm. Ilang taong ka na, Pau Pau? 5. Ha? 5 years old. And then ikaw? 5 din. 5 din. Oo nga pala. Nagtanong pa ako sa isa, kambal pala sila, si Pau Pau at Mochi. Mataas ba to ang tubig? Mga ilang feet? Hanggang dito lang. Mababaw lang, nasa 2 to 3 feet lang. Hindi, lulubog ka. Opo. Lulubog naman daw si Mochi at si Pau Pau. Pero yun nga, nasa 3 to 4 feet. Okay. O papalipad tayong drone. Mamaya, dalhin nyo sa gitna. Sa gitna tayo.
Tapos, stop natin doon, papalipan natin drone. Ayan kabalen, no, bali nakaluwad ako para makakuha tayo ng magandang video. Para kita din si Pau Pau at Mochi. Yan. And then, para makita yung buong lugar ng Suba Blessed Farm. Yes, yun! Napakaganda guys, yan. Kabilang side na, and then kabilang side, eto siya. Nag-aaral ka pa? Opo. Saan ka nag-aaral? Doon sa amin. Anong grade ka na? Kinder? 5. Ha? 5. Hindi. Anong grade ka na? Grade? Grade 1? Grade 1 na kayo? Pareho? Oo? Magkamukha ba sila? Medyo... Yan. Medyo chubby si Pau Pau. Si ano medyo hindi ganun ka-chubby. Hello po! Bye-bye sir! Bye-bye! Bye-bye! Awa, ingat po, ingat! Pinapaikot ko tong mismong drone natin, ayan siya. So naka-auto siya. Bali pinapaikot natin dito sa bangka natin para maipakita yung ganda ng Suba Blessed Farm. Gatchawin. Dito ka lang sa Gatchawin. Magaling sir. Babangga. Gutom na daw sila. Nagutom. Ayan kabalen, no. Makikita nyo napakaraming isda. Ayan. Daming tilapia. Ayan nakikita nyo. Yan, kung mamimingwit kayo dito, for sure naman talagang may makukuha yung isda. Next, balik natin dito sa Suba Blessed Farm. So mamimingwit na tayo. Kung marami lang sana tayong time, mamingwit tayo tapos papaluto natin. Pero oras na eh. Kabalin. Hanggang dito na lang kabalen, no. Bali lilipat na tayo sa Kupang Sunflower Farm. So napakaganda ng Suba Blessed Farm dito sa boundary ng Gatchawin at ng Barangay San Juan Baño, Arayat, Pampanga. And then kung gusto nyo pumunta dito, inulit ko guys, 20 pesos. Yung entrance fee sa boating is 200 pesos, and then sa fishing is 100 pesos. Yung pahi niya is 50 pesos. Kapag nakakuha kayo ng mga tilapia, 100 pesos, and then pagpapaluto nyo naman is 180 pesos. Sa camping hindi ako nakapagtanong, pero ilalagay na lang natin sa description yung lahat ng information na dapat nyo malaman dito sa Suba Blessed Farm. So hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang kabalen natin dyan na merong ganitong kagandang tourist spot dito sa Arayat, Pampanga. So asahan nyo guys, lilibutan natin yung buong Pampanga para maipakita ko sa inyo yung mga pinagmamalaki nating tourist spot dito sa Pampanga. So until our next vlog, peace out!